Hello and what's up mga kabarangays, it's your Kapitan here, EBY. At kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko, please do subscribe and turn on the notification bell para like ang updated sa mga susunod kong video. For today's video nga guys, kaya andito ka lang sa channel ko kasi gusto niyo matuto kung paano yung edit ang Museo de Filipino. Ngayon yung manok guys. Narito ko ilan sa mga pababasihan natin na edit about dun sa Museo de Filipino na trend ngayon sa TikTok. So, watch this guys. Ulitin ang mga schedule nyo! Halok ka na, lasing. Ang mundo ang pinag-isipa. So yun nga guys, hindi natin ito mapatagalin pa. Tara na, gawin nyo natin ito. Let's go! But before that guys, dapat mag-shoot muna tayo ng video. Then after natin mag-shoot ng video guys, open natin ang CapCut application natin. Then click new project lang guys at piliin natin yung video na i-edit natin guys. Yan, pinili ko na yung akin. Bali guys, ang ginagawa ko ngayon is hinahanap ko yung parte na kasama lang doon sa gagawin kong video para mamaya. Yung i-edit nating video para mamaya. So, trim lang tayo guys. Yan. Video sound off. Kailangan walang mapakinig na background except for the music. Ang gagamitin nga natin guys na music ay galing sa TikTok guys. Import sound lang guys. Then extract. Yun, pili lang natin yung videos na galing sa TikTok. Then after nyan, trim na natin yung part na essential lang at magagamit natin para mamaya sa ating editing. Yan, trim lang natin siya guys. Bali guys, ang plan ko sa video na to is loop. Kumbaga, magkakaroon siya ng loop after the end of the video. Parang, basta, papanood ko sa inyo mamaya guys kung paano yung loop. I-record natin siya guys mamaya. So, diretso muna tayo sa trimming guys. Yan, magaya ng ginagawa ko. Then, yan guys. Ang ginagawa ko nyan guys, is sinasaktong ko sa kanta. Hindi ko lang na-record yung kanta kasi naka-off yung mic. So, yan. Bali, tinatapat ko lang siya sa mismong kanta at saka sa mismong dub ng boses ni Andres Bonifacio. Or based naman dun guys sa dinownload niya na video sa TikTok kung ano pa kung ano pagbabasihan ninyo. Yun guys. So, yan ang ginagawa ko. Yan. Kita nyo guys na may lawas pa doon, 'di ba? So, ang gagawin natin diyan is i-adjust lang natin maalin doon sa kinat nating video pataas or pababa. Kaya mas maganda na mas mahaba yung tinik nating video para makapag-adjust tayo sa music na i-add natin. Kung alam niyo naman yung music na i-add natin, eh di mas comfortable tayo na yun na lang yung oras na i-ano natin para hindi time consuming sa pag-edit, 'di ba? Yun. Next naman natin guys diyan. Kasi ako guys, pag mag-edit, ang ginagawa ko muna is nini-trim ko siya. After kong i-trim yan, okay na yan, i-export ko na siya. After kong export, susunod ko naman yung sunod ko na gustong ipatong sa aking video, which is yung ipapakita ko sa susunod na clip. Yan, hintayin na lang natin siya. Click done lang, then new project. Add lang ulit natin yung ating in-export kanina na video. Yan, yan yun guys, yung naka-trim na lahat. Yan yung gusto kong gamitin. Then yan. Ang gagawin ko naman dyan guys is isusum in natin yung video. Yan yung sinasabi ko guys. Kasi pag tinirin mo yung video, isa-isahin mo siyang isusum in, di ba? So, ang mangyayari doon, hindi tugma yung video. Kaya mas maganda na in-export mo muna yung video bago mo siya isum in. Yan, gaya ng ginagawa ko. Yan. Then, export na naman guys. Kasi naman yun naman ako, export na naman. Ganyan ako pag mag-edit ng video. It's your own comfort kung paano kayo mag-e-edit ng video. Ang habol naman dito is paglalagyan natin ng effects ng Museo de Filipino. Yan. So guys, next clip naman natin, ang ginawa ko guys is nag-add ako ng keyframe o yung diamond frame, which is kung paano ko magagawa ng magandang flow yung aking video, smooth flow yung aking video, kagaya ng ginagawa kong yan. So, ang keyframe guys is parang yun yung magkisilbi nating loop dun sa video natin. So yeah, kagaya ng ginagawa ko yan. Para pag nakita nyo mamaya dun sa video, makikita nyo na, wow, ang ganda pala ng smooth ng video nito. May loop pala. Yung palang tinatawag na loop. So yan, ipapakita ko naman siya guys mamaya. Yan. Tingnan nyo guys ha, tingnan nyo yung part na yan.
su-zoom in siya guys dahil dun sa keyframe. Wait natin, yan. O, diba, sumum in siya. Yan, after nyan, pag pupunitin na daw yung sedula, su-zoom out naman niya. Yan, sinu-zoom out niya, o, diba yun. Ganun guys yung ano ng keyframe, kung nagagets nyo ako. Yan. Sorry guys ha, masyado akong ano sa editing ng video. Yan, basta yun guys, after nun, crop lang natin, then yan. Yan sinasabi ko guys, pwede tayong maglagay ng mga effects or transition para mas mukhang artistic yung video natin yan, di ba? Parang makapanahon yung video natin, kumbaga yan. Di ba yan? Tapos adjust lang guys, yun nga pinaka-importante is magkaroon tayo ng konting extra sa video na sinulit natin ngayon. Yun. Yan guys, ang ginagawa ko. Yan. Binabilisan ko lang yung video para mas madali. Yan. Kita nyo guys, so yan. Then after nyan guys, after nyan, mag-a-add tayo ng effect. Yan. So, add tayo ng effect guys. Hanap na siya ng effect natin. Wait. Yan. Wait lang. Effects. Yan, effects. So, punta tayo sa retro. Piliin natin yung, nasan ba yung pinili ko? Yung silent. Yan, silent. So, yung silent guys na effects na yan is ilalagay lang natin dun sa part na naka-off si Andres Bonifacio. Yan, naka-off. Yan, bali yan. Nilagay ko lang dyan guys. Yan, ganyan. Then dun sa susunod naman nating effects guys, piliin natin ang noise 1 ata yun. Add effects lang ulit tayo. Yan. Pause lang natin dyan, then add effects tayo para isingit yung noise 1. Yan, kita nyo yung noise 1. Yan, yan, yan. Hanggang dun sa end. Not totally dun sa end, pero dun sa pag nasusum out, nasusum in na yung video, kagaya ng ginawa ko kanina. Yan, kagaya ng ginawa ko. Yan. So nag-add pa ulit ako ng effects para mas mukhang realistic talaga. Retro, tag dito. Retro B1s. Yan. Yan, add lang tayo ng effects. Then doon sa pinakahuli nga, add ulit tayo ng silent kasi doon tayo magagawa ng loop. Gets nyo ako guys ha, gagawa tayo ng loop yan. So, next naman, add tayo ng text. Yung mga text guys is nandoon sa description box. Pwede nyo siyang i-copy paste o pwede nyo siyang isulat sa isang malinis na papel. Credits doon sa nagbigay nung, sa nag-create ng mga text na yon yan. Doon, lagay ko na lang dyan sa video yung credits natin yan. So, yan. Ginamit ko yung font na medyo parang ano, na parang oldish na. Yun, ganun. Yan. Ganun lang guys. Saan nyo mas prepared ilagay yung Museo de Filipino? Pwedeng tagilid, pwedeng pa... Yan, dyan ko lang nilagay siya sa ano, sa taas ng aking ano. Yan. After nyan, add lang natin yung on and off na features para ma-on natin si Andres Bonifacio. Yun. Then the next text naman guys is madali lang. Yun. On and off lang guys. So, mas madali na copy paste na lang tayo dito. Kita nyo guys yung part na kinaka-copy paste ko dun sa baba. Ika-copy lang natin siya. Tapos makaka-copy na siya sa baba. Tapos edit na lang natin siya. Yun. Ganun lang. Then after nating malagyan ng ganyan, on and off, copy natin guys yung on. Copy natin guys yung on. Yan. Copy natin guys yung on. Wait lang. Yan, kita nyo guys, happy natin yung on. Tapos patong na lang natin siya doon. Then palta natin siya ng kulay para makisilbing on yon. So ang ginili ko guys, kulay dyan is yellow. Yellow ang pili natin kulay para mas buhay. Yung yellow. Yellow, yan, yellow, yan. Try natin i-play. Tingnan natin kung mag-on siya. Yun, ganun guys, on. So mag-on na yung video. Then the next text naman guys, yan. Kayo na bahala kung gusto nyo sundin yung nasa description box natin or kung pipiliin natin guys yung mga text na tayo mismo yung gagawa. So, yan yung mga part na una tayong gagawa niyan mismo. Pero yung mga susunod na part, syempre history to, syempre nakaukit na yan. Alam na natin yan kung paano ilalagay yung mga text na yan. So, yan, yun ang ginagawa ko guys. Tingnan, panoodin nyo na lang. Halos same lang kung paano nyo siya i-duration or mag-set kayo ng duration doon sa text na nilagay nyo sa inyong video. Yan, panoodin lang natin guys kung paano ko in-add yung mga yung text. Bali, binis ko siya guys kung gano'ng kahaba yung video ko. Bali, doon nyo lang ilalagay yung text na kinapin nyo sa description box kung paano nyo lalagyan ng set ng duration. Yan. Yan, nilagyan ko lang siya guys ng background. Andyan dyan lang yung background dun sa may style. Pili nyo lang kayo sa baba. Yan. Tapos copy-copy lang guys para mas madali nyo siyang i-edit. Yan, kagaya ng ginagawa ko. Make sure guys na mababasa yung text natin ha para walang kaso. Yan. So, sa last
sa last tip ng video guys, nilagay ko naman doon ang on and off. Bali, copy paste lang ulit. On and off. Then off na siya, syempre. Off na si Dr. Si Andres Bonifacio. So, export lang natin guys. Then, click done. Then guys, sa pag-upload ng video naman sa TikTok, pili tayo. Buksan natin na guys ang TikTok application natin. Search natin guys ang Museo de Filipino. Yan. Piliin natin yung isang clip. Then, add to favorites natin guys yung sound. Kasi baka makapiray tayo pag ginamit natin guys yung mismong sound natin. Baka makapiray tayo. Mas magaling na yung ano. It's better to be safe than sorry, diba? Yun. Then, upload tayo guys. Punta sa gallery. Pilutin natin yung gallery na sa baba. Then, pili natin yung video na in-edit natin. Yan. Then, click next lang. Processing video. Wait lang natin ma-process. Yan. Then guys, puna tayo sa sound. Nasa baba. Click natin yung sound. Then favorites. Then pili natin yung make this a trend. Yan. Check lang natin. Yan. Then off lang natin guys yung added sound. Yung missing sound natin na gagamitin natin guys. Yan. Then yan. Click next na lang natin guys. Click next na lang natin after yan. So pinalay ko play. Yan. Ang lalagay. Yan. Bahala na kayo guys kung ganyan din nalagay nyo ha. Bali, ano ko lang siya. Kinapipaste ko lang siya sa isang content creator yung caption. So, kayo na guys ang bahala. Yan. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyong loop guys ha. Yan. Bali, nakaplay na yung video. Mula una hanggang uli. Yan. Binabilisan ko na lang. Yan. Ito yung part na guys niyan ha. Yan. Ito may. Yun. O, diba guys? Kita nyo, may loop yung ating video. Kita nyo guys. Ang ganda, diba? So, here's the result nga pala guys. Clear result. Yan guys. Bali guys sa yung music natin is iniba ko lang ng konti para hindi siya copyrighted. Okay, yan. Ano kayo naman ang gets nyo as a YouTuber. Dapat iwas copyright tayo guys. Thank you! Lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo makalimutan na i-like ang video na to at mag-subscribe na rin kayo. I-turn na lang yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong video and tutorial. See you on my next tutorial and vlog. Bye! God bless! Keep spreading the kapayapaan and having yourself!